kasama natin si Miss Loreza Caranto po. Miss Loreza Caranto. Tapos siya yung muse ng Zone 4 po. Highway. Pinagsama pong Zone 4 and Zone 6. ayun. Anong masasabi mo sa sa team na sinusuportahan mo? Ano po, since matagal ko na po silang kaibigan, masasabi ko po na very hardworking and passionate po sila pagdating po sa sports na to. At saka very thankful din po ako kasi una po nila akong nilapitan nung kailangan po nila ng news, saka hindi na po sila naghanap ng iba. At saka masasabi ko rin lang po na low-key lang po sila, parang passion talaga nila yung maglaro, kaya walang pressure sa gano'n. Parang go lang. Oh, di ba nag-muse ka rin nung 2020 ba yan? 2019 po. 2019. Siya rin yung muse nila? Siya rin? Ayun. So, tingin mo junior ba yun? Senior? Oh, junior. So, tingin mo silang magcha-champion sa junior? Opo naman. Ayun. So, last, anong masasabi mo sa mga fans mo or sa mga followers mo? Salamat sa pagsuporta, lalo na sa mga taong naniniwala sa kakayahan ko. Sobrang thankful ako kasi kahit hindi pa nagsisimula yung contest, para sa inyo panalo na. Yun, salamat. Thank you. So, kasama natin si, ma'am. Ano pangalan niya, ma'am? Shane po. Ma'am Shane. Siya yung muse ng Zone 5B. Zone 5B. At ayun, so tatanungin lang natin siya kung ano yung masasabi niya sa team na sinusuportahan niya. Ano masasabi mo, ma'am? Well, for our team, sana manalo kayo. If we have a game, then we will fight this. We Ayun. can win this. Ayun. At saka last na, ma'am, ano yung mga masasabi mo sa mga fans mo or sa mga followers mo? Thank you for all the support. I love you. Thank you. So ito yung mga kasama ko. 2 joints naman dyan, 2 joints. 2 joints. Woo! 2 joints. Ano? Hey guys, welcome to my vlog. Alright, welcome to his vlog. Welcome to my guys. Okay. Kasi ang best player namin. So, dito yung mga ibang players. Mamaya magsisimula na yung motor team. Boss, shout out. Coach Max, shout out doon sa babae. Sige, salamat. Boss, video ka lang kaya, video ka lang. Ay, nag-vlog ka. Oy, what's up? So yun po, magandang hapon po sa ating lahat. Bago po yung message ko, gusto ko lang po sanang batiin yung mga nasa presidential tables. Yung mga nagkagandahang judges natin, mga Miss Heaven Islands, palakpakan naman po natin sila. Ang aming president sa SK Federation, Honorable Laverly Bernabe. Ang ating napakabait na City Councilor, Councilor Arvin Braganza. At saka ito, ang kaibigan ng lahat, Sir Junjun Celeste. Ang mula noon hanggang ngayon tumutulong po sa barangay natin, lalong-lalo na sa mga kabataan, ang ating napakagwapong Mayor Art Celeste. Guest of honor and speaker ngayon, may bahay po ni BM Long Contenera, BM Donabel Contenera. Walang pakataman po sa isa. Gusto ko din pong batiin ang mga barangay councils. Nakpaklaan po dyan para sa kanila. Uy, palapak naman po!
I am Lorenzo Sarando, representing Barangay Magsaysay Highway! Thank you so much, candidate number 2. Represent candidate number 3. Nervous siya guys. Hello. Good afternoon, ladies and gentlemen. We have privilege ladies now representing Okay, let's proceed. Candidate number 4. Thank you so much, candidate number 4. Let's proceed. Candidate number 5. Costume pa lang, panalo na. Positive mind is always makes a way to shine. Good afternoon, First, candidate number 5. Let's proceed. Candidate number 6. My name is Ellen May Kasuga Bilonsa, representing Zone 7B. Okay, thank you so much, candidate number 6. Let's proceed. Candidate number 7. Okay, thank you. Number 8. Isa pa. Good afternoon, everyone. I am Alona Kaya Barabasada, representing Zone 2.
representing Namuaran Zombie! Okay, let's proceed. Candidate number 10. Good afternoon, everyone. My name is Pamela Ikabay, representing Zone 5A. Now it's your turn. Candidate number 11. Good day, everyone. My name is Shane Healy. I'm Sawyer 16, representing Zone 5B. Thank you so much, candidate number 11. Now it's your turn. Candidate number 12. Good afternoon to each and everyone. My name is Angela Kasuga, representing Zone 7B. Thank you so much, number 12. Let's put it up for candidate number 18. Mananala Barata representing Zone 7A. Thank you so much, candidate number 13. Now, our last candidate. No other than candidate number 18. Good afternoon, everybody. I'm representative of Barangay Council Magsaysay. Thank you. Okay, so all the candidates, line po tayo dito, line po tayo. Sa So isang bagsak na TikTok dance po tayo, no? TikTok showdown tayo, TikTok showdown. Ayan, sa isang bagsakan, TikTok dance challenge. Ayan, super dance. Solita se va, okay, yeah.
Bea? May sombrero ka ba? Wala. Wala ngayon.
it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. Baba ka na. Hanapin mo na lang sila. Kamainitan ka dito. Maghanap lang ang pagparkingan. Yan guys, so umuwi na ako kanina kasi umulan. Di ko na alam kung ano nangyari. Pero maglalaro na, mag-start na yung laro. Mauna ngayon, team nila Mayor tsaka Zone 2. So hindi pa in-announce kung kailan yung laro namin. Dito na matatapos yung vlog. Guard yan? Ayun. So ayun nga. Ay sorry. Hindi ko na, basta dito na matatapos yung vlog. Masyadong magulo, umulan kasi. Hindi ko na nakasayaw. Hindi na na-vlog yung iba. Ayun. Basta like and subscribe, like, share and subscribe. Salamat sa panonood. Ayun, shoutout. Ayun, shoutout sa mga dito. Ayun. Wala kaming laro. Thank you sa Miranda. Thank you. See you sa next vlog. Bye-bye.
Uy. Nice shot. Uy. Nice, nice. Bawi. Shit.